Hi guys, I'm finally at the Riyadh Airport. So, bakasyon tayo pa Pinas. Hi guys, good morning. This is Ryan and welcome to the fantastic episode of the N-Files. Today, nandito ako ngayon sa Pilipinas. Welcome home, Philippines. At nandito ako ngayon sa isang hotel, sa isang quarantine hotel na provided ng OWWA. Today, I'm just gonna share with you guys yung mga pinagdaanan ko, mga preparations na ginawa ko bago ako magbakasyon. So, this is officially my vacation days. At I am on hold, waiting for the result ng swab test dito sa isang hotel sa Alabang. So ito ang isa sa mga hotel na provided ng OWWA kung saan kayo mag-stay. Sabi nila maximum 3 to 5 days daw po ang release ng swab test. Pero meron mga iba na may mga extra cash, ayun, nagmamadali, mga ganun. Pwede ka magbayad at least 4,000 pesos, ang alam ko. Ang price ng Red Cross para at least 24 hours to 48 hours ang release ng iyong swab test. Pero ang aking purpose today is to guide you guys, to share ko lang sa inyo yung mga ginawa ko bago mag-travel, during the travel, hanggang sa makarating ako dito sa aking quarantine hotel. Alright? So before that, I just want to say thank you all my subscribers. Maraming salamat po. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe. Hit that subscribe button. At saka yung notification bell para updated kayo sa lahat ng aking i-upload na videos. Share ko sa inyo yung mga step by step na ginawa ko, preparation na ginawa ko. Basically, I have no ideas kung ano mangyayari sa akin at the airport, at pagdating sa Philippine airport na iya, at hanggang makarating ako dito sa aking quarantine hotel. So, ang ginawa ko, I just watch YouTube sa mga experiences nila, sa mga ginawa nila, and this is my own experience I just wanna share with you. First thing to remember, make sure na yung passport nyo is valid pa. Hindi siya soon to expire within 6 months. And you have your exit re-entry visa kung ikaw ay bakasyon lang. Or you have your exit visa kung ikaw ay final exit sa bansang pinagtatrabahuan mo. Then, of course, your plane ticket, back and forth kung ikaw ay bakasyon lang. Yung plane ticket. And I suggest all Filipinos to do the direct flight, which is the PAL or the Saudi Airlines. As for my case, I booked myself for PAL, Philippine Airlines, because I want to go direct flight. Kasi ang sabi nila, pag daw meron ka pang stopover, like I am from Riyadh, pag may stopover ako ng Dubai, kailangan ko daw ng swab test bago ako makalipad to Dubai. So ang nangyari, I make sure na direct flight ako to Philippines para Riyadh to Philippines, ang swab test ko lang is dito sa NAIA Airport lang. So ang ating next na kailangan i-prepare is yung ating barcode from Red Cross. So yung link ng Red Cross nandiyan sa description below para diretso na kayo doon at mag-register kayo in advance, at least 3 days before ng flight nyo, para dala-dala nyo na yung barcode at make sure na meron kayong yung barcode is nasa phone nyo or nasa printout para pagdating nyo sa NAIA, i-scan lang nila yun. So napakadali. And again, also you want to register yourself into OWWA or yung OASIS na sinasabi nila. Also, the link in the description below. So, yun lang naman yung dalawang ginawa ko. Red Cross and OWWA, na kung saan ako nag-register. Para preparation na pagdating mo rito sa NAIA Airport is hindi ka na mahahassle na dun ka pa magre-register tulad nito mga to. Ayan. Or doon ka pa magre-register sa airport kasi hindi mo ginawa sa bago ka lumipad. Pagdating mo sa airport, sa mga Riyadh tips dyan, sa mga taga-Riyadh, pagdating mo sa airport, make sure na diretso ka ng Terminal 2 kasi sarado ang Terminal 1. Alright? Terminal 1 is closed. Anyway, wala ka namang ibang way papuntang Terminal 1 eh. Kasi ang Terminal 1 is sarado, under renovation. So, yung way mo lang na mapupuntahan is Terminal 2. So, even if your ticket is written Terminal 1, sa Terminal 2 po ang flight ng international flights sa Riyadh, Saudi Arabia. So, yun po isang tip na bibigay ko sa inyo na pinagdaanan ko din. So, make sure you have your mask and also your face shield. Bumili ako ng face shield sa Riyadh kasi requirements yon dito sa Manila Airport. Kailangan na naka-mask at naka-face shield ka at all times. Pero, which is good kasi ang PAL is nagpo-produce ng face shield. Ito. Ayan.
Nagpo-produce sila ng face shield ang Philippine Airline, which is good, alright? So once you boarded the plane, ang staff ng Philippine Airline ay bibigyan kayo ng maraming forms. Eto! So kailangan fill upan mo lahat yan. Lahat ng forms na yan, nandyan ang arrival card, nandyan ang, ano bang mga forms yan, basta ito yon. Di ko na matandaan Ito sila lahat. Ayan. So, fill upan mo lang lahat yan, and then go to sleep. Like this. 48C. Nice to see you board, sir. Welcome to Philippine Airlines, Mr. Penavanta. Hello po. Dito ba tayo, sir? Diretso lang po. Mabuhay. Welcome to Philippine Airlines. Welcome on board, sir. Good evening po. Full pack. Oh my god, what's this? Full pack? What's this, Paul? Katakot naman. So, I didn't expect na yung PAL is talagang fully loaded. Walang social distancing sa loob ng airplane. So, medyo medyo paranoid ka. So, just stay in your seat, put your mask on, and if you can have your face shield, do it. For me, I have my hoodies. So, I have my hoodies up to here, and my face shield up to here. This is my picture. So, you will be paranoid inside the Philippine airline. You know? Kasi, talagang dikit-dikit, as in walang social distancing na nangyayari sa loob ng PAL. To be honest, di ba? Which is scary. Pero I'm sure naman na isa-isa chinecheck sa airport pa lang kung sino yung medyo may mataas na lagnat. Alam ko may mga thermal scanner sa airport, di ba? I pray everyone is healthy inside the airplane. So, yun yung mga yun yung pinagdadasal ko habang ako'y nakaupo sa aking upuan. Anyway, to continue, aray ko. Ayun nga. So, after mong mag-fill up ng mga forms, isang tabi mo lang. Tapos, during the flight, we will give you food, dinner, and snacks. Sa Philippine Airlines to, guys. So, okay naman yung food. You just need to eat and sleep. Kasi wala namang ibang gagawin sa Philippine Airlines kundi matulog at kumain. So, after 9 hours of travel, we finally landed to Manila International Airport. So, during the landing, merong mga staff ng Bureau of Quarantine at saka staff ng Coast Guard na papasok sa airplane para i-check yung meron silang dalang thermal gun, ito yun, meron silang thermal gun. I-check nila isa-isa ang temperature ng lahat ng passenger, which is a good thing as well. Kumbaga, protocol talaga nila. I-check nila ang temperature ng lahat. Kung meron bang medyo mataas ang lagnat dyan, yung mga nagbabadya. So, I was thankful I didn't hear anything na medyo mataas ang temperature. Sana wala, right? So, during the landing, hindi ka muna pwedeng tumayo or kunin yung luggage mo. Antay mo na matapos yung mga staff ng Bureau of Quarantine at saka ng Coast Guard. But, at the same time, i-advise kayo kung ano yung mga gagawin nyo going into the airport and going out up to the hotel. So, briefing. Doon mismo sa loob ng airplane ang briefing, which is good thing. And then after nun, pag-check ng temperature, tsaka ng briefing ng Coast Guard, tsaka ng Bureau of Quarantine. So, isa-isa na kayong lalabas ng airplane at wala kayong ibang dadaanan. One way lang talaga. Diretso lang. Ang labas nyo, meron dong napakahabang upuan. As in, sobrang daming upuan. Ito yun. Ayan. Sobrang daming upuan hanggang dun sa dulo, which is one seat apart as well. So, maintain ang social distancing. Then, bago ka pumasok doon, bibigyan ka na ulit ng isa pang papel na tinatawag nilang, hindi siya, ano ba? Care slip ba yun? Parang gano'n. Ng OWWA naman yun. Para sa OWWA, care slip, parang gano'n. So, eto siya. Ayan. So, fill upan mo lang yon habang ikay nakaupo and then wait ka lang na matawag ka. Alright? Pag nakaupo ka na doon, just stay put and make sure na hindi ka palipat-lipat ng upuan kasi papagalitan ka ng Coast Guard. Kasi pag isinimula nila sa harap yung mga nauna. So, 4x4 or merong at least 8 windows yata yung mag-i-scan ka ng barcode na meron ka. So, ngayon, ang una nilang tatanong, sino ang may barcode? Kung may barcode ka na,
upo ka lang, huwag kang malikot. Huwag kang palipat-lipat ng upuan kasi papagalitan ka ng Coast Guard. So, kung may barcode ka na, upo ka lang. At yung walang barcode, dito kayo pipila sa may help desk. Doon. Ayan, help desk. Pila kayo doon kasi assist nila kayo para magkaroon kayo ng barcode. Alright? So, make sure guys, make sure na bago kayo umalis ng bansa na pinanggalingan nyo, na nag-register kayo sa OASIS at saka sa Red Cross, especially Red Cross. Kasi yung Red Cross, mag-i-email sa inyo ng barcode para gamitin mo dito sa swabbing test o PCR test na ganyan. So, ngayon nakaupo ka na, waiting for the Coast Guard personnel na tawagin ka. Pag tinawag ka, ang una-unang gagawin, lapit ka doon sa booth. Merong 8 booth. Ito 'yon. So, i-scan nila yung phone mo. Pag na-scan nila yung phone mo, okay na 'yun, dire-diretso na 'yun. Actually, kasi nandoon na lahat ng informations mo. Tapos bibigyan ka nila ng stickers. Actually, 6 na stickers. So, yung 5 yung isa pala nakadikit doon sa passport mo. Ididikit nila sa passport mo sa harap mismo, hindi nga sa likod, sabi sa likod. Didikit nila sa passport. Ganun lang siya kaliit. Ito yung picture niya. So, didikit nila doon, tas yung the rest ng stickers, pila ka uli doon, papasok ka na sa swab area. So, after ma-scan yung barcode mo, after mo makuha yung stickers mo, pila ka ulit para doon sa swab area. So, pagpasok mo sa swab area ng Red Cross, 1, 2, 3, 4, 5, 6 or 8 windows yata, nakita ko. So, yun lang. Upo ka doon, tatawagin ka sa pila. Upo ka doon, pag tinawag ka na, pagka-upo mo, kukunin yung passport mo at saka yung sticker mo. Then, ang unang gagawin sa'yo is yung mouth. Di na ako nag-picture, di na ako nakapag-video actually. Pero, mouth muna, tapos sa ilong. Both side ang ginawa eh. So, alam niyo na yun. So, lahat kayo mararanasan nyo yung ganong proseso. But if you have the money, actually, kung nagmamadali ka nga, meron specifically dun sa may, pag nakaupo ka na, nakaharap ka lang ganun, meron sa right side, merong booth ang Red Cross. So, magbabayad ka doon para mas mabilis ang release ng yung swab test. Alright? So, yun, meron doon. Pero if you have time like me, I have time to wait. So, dito ka lang sa normal at free. Free ng hindi man free, sagot ng PhilHealth, yeah? Pero under ng Red Cross pa rin. So, yun ang sinasabi ko na, these days, under Red Cross ang pag-swab test. So, binalik na nila ang pag-swab test under ng Red Cross. So, after mong maswab, got your things, labas ka na, punta ka na sa immigration. So, it's very weird kasi yung traffic nandito lang sa swabbing test. Pero pagpasok mo ng immigration, as in walang katao-tao. Hindi lang ako nakapag-picture. Ewan ko may picture ako, check ko mamaya. Walang katao-tao. Kasi meron ka namang arrival card, meron ka ng arrival form. Lahat ng forms pipilapan mo sa loob na ng airplane eh. So, meron ka na ng dire-diretso ka na lang, tatawagin ka na lang, tapos pagdating mo sa immigration, sasabihin nila, tanggalin mo yung mask mo at saka yung face shield mo kasi pipicturean ka nila for records na nakapasok ka na ng Philippines. And then after nung immigration, diretso ka lang ulit. Kukunin mo na yung luggage mo. Ito naman ang medyo hassle ng konting-konti lang naman pagdating mo sa luggage kasi nga sa sobrang tagal nyo doon sa swabbing test, sa pagkakaintay nyo. Pagdating nyo ng luggage counters, yung umiikot-ikot na ganun. Tapos na, lahat ng bagahe nandun, nakahilera na lang. So, finders keepers ka ngayon, hahanapin mo yung bagahe mo, ikaw maghahanap. So, sinuwerte lang ako kasi yung bagahe ko magkadikit lang. So, mabilis, di ba? So, okay na yun. After mo makuha yung bagahe mo, naalala mo yung papel na binigay sa'yo bago ka magpa-swab test? Yung OWWA Care ba yun? Or OWWA Sleep? Kailangan mo yun. Kasi once na makuha mo yung luggage mo, balik ka dun sa OWWA booth. Merong OWWA booth doon. So, kukunin nila yung paper na yon. Tapos, meron dun barcode dun sa OWWA na yon na hindi mo malalagay yung barcode mo kasi makukuha mo lang yung barcode or yung NAIA numbers. It's nakalagay dun, yung nakadikit sa passport mo, may number dun, NAIA, tas numbers. Tas yung NAIA na yon, tsaka yung numbers, susulat mo yun dun sa OWWA slip na bibigay sa'yo. So, yun yung ilalagay mo. Ito yun, ito. So, ayan. Make sure na maisulat mo yan doon. Bibigyan ka nila ng maliit na papel, nakalagay doon kung anong hotel ka pupunta. Yun yung hotel mo.
At saka bibigyan ka nila ng isang pack ng food, at saka tubig. So, meron kang merienda, at saka tubig. So, akin, ang binigay nila sa amin, rice and fish fillet. So, once na makuha ko na kung anong hotel ako, so, na-swab test nakuha ko na yung luggage ko, na-identify ko na kung saang hotel ako, di ba? Labas ka na, dire-diretso lang. Walang tao sa labas, asing empty ang empty ang airport. Grabe, empty ang airport. Di ko alam kung dahil walang flight, or dahil bagyo, or dahil talagang bawal ang sundo eh. Lahat ng darating sa airport, diretso ng quarantine hotel. So walang sundo, di ba? So diretso kami ng bus, sakay kami ng bus papunta rito sa hotel. So yun nga, pagdating mo sa bus, fill up ka ulit na form. Konting information lang naman, parang attendance lang ng bus driver. Tapos pagdating mo ng hotel, mag-fill up ka ulit, attendance ulit ng hotel para sa OWWA. Alam ko parang yun yung record nila na okay yung taong ito nandito. So, once you get into the hotel, meron sila mga sari-sariling protocol na kailangan mo lang sundin. Kailangan nila usually yung passport mo at saka yung barcode na nilagay, yung sticker na nilagay dun sa passport mo sa harap. Yun ang kailangan nila. At saka yung arrival stamp mo sa immigration. And then after that, ayun, bibigyan ka na ng hotel. So far, meron silang mga rules, bawal lumabas ng hotel until lumabas yung result ng swab test mo. As in, bawal lumabas. Pwede umorder ng food, delivery, papasok pwede, pero palabas galing sa'yo, bawal. Bawal magpa-pick up ng bagahe, kung meron kang bagahe para sa mga kamag-anak mo, bawal yon. So, mag-aantay ka talaga until lumabas yung result ng swab test mo bago ka makakilos. So far, I'm still in the hotel now. This is my first morning. Kagabi kami dumating. Siguro mga 8 p.m. na ako nakapasok ng room ko. Tapos ligo, tulog, kain. So, provided naman ang breakfast, lunch, and dinner. Kagabi meron kaming dinner. Chicken and rice. Ngayong umaga, meron din fried rice, egg, and chicken na naman. Ewan ko, tosinong chicken yata yun. Basta ganun. So, lunch and dinner, antay lang. So, guys, recap lang natin kung ano yung mga kailangan natin bago tayo magbakasyon or mag-exit. Valid passport, exit re-entry visa, plane ticket, at yung barcode ng Red Cross na online, isasend nila sa email mo. And then, make sure that you have a mask, you have a sanitizer in your bag, and you have a face shield. Face shield. Pero, if you're flying Philippine Airline, nagbibigay ang Philippine Airline ng face shield. Then, make sure you have a pens, pang sulat, para make it 2, para hindi ka na, pag nawala, meron kang extra. Make sure na yung phone mo is naka-charge pagdating mo ng Manila airport, kasi pag lobat yan at wala yung barcode mo, may charging station naman pero hassle. So, and preparation lang. Kailangan lang talaga. Kaya nga sinashare ko sa inyo to guys, para alam niyo yung gagawin nyo. Once you, from now on, mga lilipad in the next few days, yun yung mga kailangan talaga natin. So I hope you guys enjoyed this video, and give it a thumbs up, share, like, and subscribe if you're not subscribed yet sa ating channel. Maraming salamat po. And see you on the next vlog. And I will just wait for the result of my swab test dito sa aking hotel. And for now, this is my view outside the hotel. Look! Ciao, ciao! Thank you guys. Love you all. Much.